Guys, welcome back to my channel. So, quick DIY lang. Dumating na po yung rear diffuser natin for Toyota Rush. Ang gagawin ko muna is lalagyan ko ng double-sided tape bago ko siya bubutasan dun sa rear bumper. So, naubos na kasi yung yung outdoor na mounting tape or yung double-sided tape. So, ito muna gagamitin ko. Very straightforward naman yung pagkabit. Saktong-sakto siya sa Toyota Rush. At tanggalin ko muna to, yung adhesive. And then, idikit natin para makita nyo kung ano yung itsura. Okay. So, ito yung rear diffuser. Bale, tapat nyo lang siya na ganyan. Okay, so, ko muna. Wala kasi yung tripod ko guys, so hindi ko mapakita sa inyo. So, ikabit ko muna guys. Okay, so yan na yung isang side ng rear diffuser natin. Okay, so nakabit na natin yung rear diffuser. Okay, naka-mat guard pa ako niyan. So, ito yung kabila. Yan. Okay. So, yung diffuser natin guys, 2 colors to choose from. Itong plain black is 800 pair. Yung carbon fiber naman po is 1,000 pair na po. Okay, thank you guys.